So, ayun na nga guys, dumating na ang mini microphone ko. Ice in my veins, I've been driving. Ito guys, yung pang-connect sa cellphone. Yan, ito, i-connect mo yan sa cellphone. Yan. Mahaba yan siya guys. Ayan. Tapos, ayan, yung bilog na yan. Yan yung mini microphone. Hi guys! Welcome back! So, ayun nga guys, dumating na yung mini microphone. Ito yung box niya. Meron siyang hi-fi voice, clear sound quality, at strong anti-interference. So, kung gusto niyo bumili, meron ito sa Lazada. Yan yung store niya, Deal With It 5. Hindi ko pa kasi afford guys yung mamahaling microphone, kaya ito lang yung binili ko. Mini microphone. At tips ko lang sa inyo guys, bago kayo bumili ng isang product o isang bagay, kailangan nyo munang basahin yung ratings o review. Tulad nito. Thanks seller, the mic is functional. The quality of the sound is good. Mahaba yung wire. Dinig kahit malayo. Para may idea ka na sa produkto. So, ngayon guys, itry naman natin nang wala akong mini microphone. So, tanggalin natin guys. Tanggalin natin. Tinanggal ko na yung tinanggal ko na yung microphone. So, what do you think, guys? What do you think? Maganda ba yung boses ko? O okay, okay lang ba yung audio ko? Mas maganda pa rin yung mayroong microphone. Malinaw at naiintindihan ng tao yung mga sinasabi mo. At may quality yung voice mo. Tama. Alam nyo ba guys, bago gumana ang isang mini microphone, ay may kailangan ka pang i-download na apps. Ayun, punta muna tayo sa Play Store. Ayan, tapos type mo, open camera. Ayan. Dahil na-download ko na siya, open na lang natin siya. Yan. Ayan yung open camera. Kapag inopen mo yan, ganito yung lalabas. Yan. Yan yung itsura niya. Ilagay natin ito guys. Yan. Ilagay natin ito. Pag na-open mo na yung camera. Tapos, lagay natin ito sa damit natin. Ito, ilagay natin sa damit natin. Yan. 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 Lagay natin dyan. Chan. Okay? Makikita nyo, may ano na ako. Maganda na yung boss. May quality na yung voice ko. Nakita nyo, may quality na yung voice ko kasi pumunta na ako dito sa settings. Pumunta na ako dito sa settings. Yan yung makikita mo. Tapos, click mo yung video settings. Hanapin mo yung audio source. Ayan, yung audio source. Tapos, click mo yung external mic if present. Tapos, ayan yung mga choices mo. Camcorder, external mic, if present, default audio source, optimize for voice calls, optimize for voice recognition and process. Yan, pipili ka lang dyan guys. Pero, dahil mini microphone ang gamit natin, ang pipiliin natin ay yung external mic if present. Yan, gagana na yung audio, yung voice mo, audio voice. After nyan, balik ka lang sa camera. Ayan. Ayan guys, yung video yung i-click mo para naka-video ka. Huwag yung photo. Kapag nagawa mo lahat ng yon, ayan,
maganda na yung boses mo. Malinaw na yung boses mo. Bye guys! Sana may natutunan kayo. Tanggalin ko na. Bye! Thank you for watching. Please subscribe.